para sa pamilya. Kulang na lang sa dugo. Mahal, ako, wala si Tito, yung papa mo, sobrang sakit sa'yo. Pero ngayon, nagpapasalamat ako dahil alam ko, masaya ka na kasama si papa mo at ang Panginoon. Mahal, sobrang naninig kita. Maraming salamat sa lahat ng saya, sa lahat ng mga lungkot na nangyari sa'yo. At napakatapad mo. Marami kang pinasaya na tao. Hindi lang pamilya mo, mga fans mo, at lahat nagmamahal sa'yo. Rest well, mahal in paradise. Sobrang mamimiss kita. Dalawin mo kahit araw-araw. Huwag mo kakalimutan. Mahal na mahal kita. Sobra-sobra. Salamat sa lahat-lahat. Huwag ka magalala. Nandito pa rin ako. Kahit wala ka. Gagabayan ko ang buong pamilya mo, mahal. Salamat. Salamat ng madami. Paalam. I love you so much. Thank you po.